Hindi dapat tayo mag-video pero tingnan nyo, may bago tayong mga dumating at syempre ito. Yan, buksan na natin to. Tara. Yun, so ito na nga, mainit-init pa. Dumating na yung ako PCB or PC98B. Okay, so buksan muna natin to. Siyempre, yung gunting, fast forward na lang muna natin. Medyo parang di matagal. Okay, so yun, ito na nga siya. Nakalagay lang naman sa parang karton or box, kung ano man yun. And medyo parang may damage na yung box. So yun, PC98, 98 kasi yung layout, and then B+, di ko alam kung bakit, pero yun, tas hot swap. Yung in-order natin is yung crystal. Hindi ko alam, kita ba dito? Hindi nakalagay. Okay. Ito maganda dito. Pansin ninyo. Yung sa iba kasi, yung sa mga nauna natin keyboard, wala. So, ito feeling ko, yung alagay is FN and then 1, 2, 3 for Bluetooth and then dongle, tsaka word. So, para siyang ano yata. Buksan natin. Tapos ito na rin yung controls niya sa taas. Okay. Yun. Ako. So, in-order ko to sa ako mismo. Hindi ko alam kung official sila, pero yun sa Shopee lang ng ako. So, yun. And ano yung laman? Ito. Yun. Ito medyo medyo social yung pagganto nila. May clear cover. And syempre yung keyboard. Pero balikan natin to. Tingnan muna natin kung ano yung laman. Kung meron man laman. User manual. Okay, ito. Okay ito. Kasi hindi ko sure kung meron or di lang natin pinansin. So, nandito yung dimension, weight, magaang lang, 1.2. China, mechanical keyboard, PPT, Bluetooth, USB 2.4, Type-C. 3,000 lang din. And multimedia and key rollover. Okay. Okay. So, meron na naman siya dito. So, yun. May factory reset yan, FN, tsaka 5. Tsaka yung parang tilde, di ba tawag doon? Okay. So, pwede nyo siyang Windows and Mac. Check muna natin yung iba. Tabi natin. Okay. Uy, ayos to. Ito yung extra key. Okay. So, feeling ko tayo rin yata maglalagay. Yung extra keys or yung kung pwede mong palitan yung option. Yung keycap puller. Siyempre, cable. So far, ito yung ano pa rin. Ang pinakamagandang cable para sa akin is yung Lychee. Pero ito, meron siyang nakatakip. So, wala lang. Mas maganda pa rin yung Lychee kasi parang braided. Pero mukha naman itong matibay. Yan, may sarili pa silang label. Yan, kita ba? Yan. Nice. Para saan to? Kasi ito na yung keycap puller. So, para saan to? And yun lang. Diba? Wala na. Oops.
Wala. So yun lang. Kami natin to kasi hindi natin alam kung saan natin gagamitin yan. And syempre, yung keyboard. Okay, so kung yung Faker, base lang, yung lychee, nilagyan pa natin ng keycaps. Ito, literal buo na. So, nakuha natin kasi, ayan, wala ka nang babaguhin, magagamit mo na lang kaagad siya. Okay, so, first impression, ganda na kaagad tunog nyo. Rinig ba? So medyo, ano lang din, yung spacebar talaga yung medyo mahirap kunin yung magandang tunog yun, no? Yun, no? Parang clap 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 yung tunog niya. Pero other than that, yung ibang keys okay naman. Yun. So ito, first keyboard natin na walang knob. Tapos 98% yung layout. Kung makapansin nyo, nakahiwalay ito. Nabanggit ko naman kasi yung pag naglalaro ako, although meron tong enter na ganyan, sanay ako kasi may enter, halimbawa na, ganyan na, di ba? Patay pa akong ganyan, tapos may gagawin, mag-enter ako, or syempre magta-trash talk ka, dodota ka, or ano man. Enter lang ako sa gilid, ganyan. Ganyan lang. So, mas sanay ako sa ganyan, tapos enter, ganyan, enter, ganito. Ganun ako mag-type. So, yun. Yun lang, share ko lang. Tapos, itong transparent ba siya? Wait. Oh, transparent siya. Black na transparent. Iba yung pagka-transparent niya sa... Oo, ayun o. Transparent, di ba? Wow, wait for comparison. Hindi pa naman, pero mabilis lang. Ito kasi, mapapansin nyo, pure black o solid yung black. Ito yung lychee. Yun. So, ano nga, parang transparent siya na black. Okay, so balik tayo dito. Ano pa yung sa gilid, yun lang. Ito sa gitna, yung ano niya, yung charging port or yung USB para pag i-connect mo. Yung sa ilalim. Okay, so yung dongle niya, tanggalin na natin para ma-connect natin. Yun, ako PC98B since 2016. Tapos on off. So same siya ng ano ng lychee na wala talagang toggle. And then tatlo rin yung option niya sa stand. So yung unang level, like level 1 mo, o ito pala yung level 1 mo, ito yung level 2, tapos ito yung level 3. Pero ano, meron siyang ganito. Yung parang nakaangat na. Wait. Hindi naman siya ganun ka-taas na mataas. So, yan sa akin, okay nito. Okay, ito, itong una lang. Okay na itong nando sa akin. Pero maya na natin kasi para matest natin. Okay, so, pagka-on natin, medyo malayo lang. Ito. I-on natin. On. Yun. Ito maliwanag. Ito literal na maliwanag. Kesa dun sa dalawa. Di ba? Maliwanag nyo. And, yun. So, ano nga sabi doon sa box? Yung R. Yung R is naka-Bluetooth. Okay. Pero, sige, try natin. I-connect or kung nakikita. Parang hindi. Wait.
hindi siya nakikita. Parang ganito yata talaga pag mga ano, pag Bluetooth connection sa simula. Sige, FM, hold, yun. So, dapat lalabas na siya. Okay, so nakita na siya, PC, ito pala, ay, wait, pakita ko sa inyo yung sa tag dito nangyayari sa laptop. Okay, so napansin natin, naputol yung recording ng, ewan ko, pero yun, so, ang dami natin pinagsasabi, tapos naputol yung recording. Pero sige, ito, connect natin sa dongle. Yun, sinasabi ko kanina, ewan ko kung na-record, pero di ako fan ng color violet, mas trip yung black, pero diba, hindi naman siya nakikita. Sige, try natin connect using dongle. Okay, so na-install na natin or nakabit na natin yung dongle. Try natin FN tsaka Y. FNY. Okay. So connected naman kaagad so wala nang problema. Expect natin to pag dongle talaga usually stable naman. Yun. Okay, so and syempre, try natin. Palitan lang natin yung kulay ng hindi ko masyado. Ito pala. Hindi natin nakita kanina. Yan, gusto natin ganyan. Off muna natin. Okay. So, ito, switch tayo sa wired. FNU. Siyempre, i-connect natin kable. Yan. FNU. Okay, so nakakonect na tayo ng Word. Hindi ko sure kung meron tong software. Hindi ko na check pero wait lang bakit dalawin na ilaw dito? Hindi nakalagay kung bakit okay. Ayan, so yung numlock. Pag naka-numlock, wait pag wala,
Okay. So, numlock pala yun. Tapos, ah, ano to? Battery level indicator. Okay, so, ito pala, sorry, na duling tayo. Numlock, battery level indicator, tsaka Windows lock. Or lock, WinKey? Huh? Bakit? Ah, yung sa kable yun eh. Kung sa kable nga. Pero bakit lock Windows key? Okay, so yun. And yung sa software, hindi ko pa na-check yun kung meron. Pero dapat meron kasi yung dalawa nga meron eh. Wait, check muna natin kung meron. Balikan ko kayo. Yun, so dito tayo sa laptop. And then ito yung website nila, en.akugear.com/download. So paano ko nahanap? Ito lang naman. Punta ka lang, check mo lang ako software. Then download ako. So yung sa atin 98, PCB 98. 98. So wala. So 98. Tatlo eh. ACR hindi yan. Ito. So feeling ko ito. Yung driver. Parang hindi natin kailangan ng driver since okay, so may firmware pa. Yung driver yun na pala yung ano niya. Multi-modes. Okay, so yan may PDF na rin siya. Makita mo naman online. So siguro dito Chinese kasi EN na siya eh. Yun, Chinese nga. Okay. Pero yan, same lang naman yun nung ano, di ba? Nung nasa ano kanina, doon sa manual na nakasama. Wait lang natin ito matapos. So, firmware parang di naman natin kailangan i-update. Pero, tingnan natin. Okay, so ito na. And, extract lang natin. Okay, so pag lumabas tong ganito, since official naman, click nyo lang more info and then run anyway. So ito na siya, nag-install na yung driver niya or nandito na rin yata yung software. Wait lang natin. Okay, so medyo matagal kasi mag-install yung driver. So, wait lang. Allow natin. Okay, so medyo, yun nga, sinasabi ko, medyo matagal mag-install yung driver. So, binasa lang natin tong firmware. Wait. Siyempre, keyboard wired mode. Always yan, pag mag-update tayo ng dapat naka-hardware. Kahit naman sa mga phones. Program downloading, firmware, please do not interrupt the physical section. Okay, try natin kung ano. If the original stored wireless device cannot be unplugged in, try repair it again. Okay. Try natin if ever na kailangan natin mag-upgrade or update yung firmware. Pero yun, punta na muna tayo dito sa ano, sa software nila. So, una, maganda yung itsura. Makulay, no? Hindi katulad nung ano. Pero, kung papansinin nyo, parehas lang din halos ng laman kasi custom made. Ayun, so pag naka-FN ka, halos parehas lang din siya eh. Function. Tapos lightning, light bar, standby.
Ito, baguhin natin. 2.4. 1 minute lang. 1 minute. 15. Or 10 minutes. Okay na 10. Ito 10 rin. Hindi, 15 minutes standby. 15 minutes na natin. Yan. Okay, so parang ganito niya rin setup natin dun sa dalawa. Or dun sa faker lang pala kasi walang ganito yung lychee. And sa macro, same lang. So, ito pala pwede naman pala tayo mag-upgrade ng wait, check natin. Sige, testing na natin. Ayun, pwede. Sige, upgrade natin. Madidelete daw yung yung profile Hindi, latest na naman pala So, yun. So, ito na yung latest sa ngayon. November 19, 2022. So, ito yung pinaka-latest. Kung malamang upload ko to bukas or susunod na araw. Ito yung pinaka-latest. And then, yung app version, check natin. Latest naman to parehas. As of November 19 nga to. Firmware have raised keyboard if break not well connected during update. Okay naman tayo dyan. So, yung wala naman talagang kakaiba. So, parang ganito lang din naman halos lahat ng mga softwares ng mga keyboard. Ayun. Balik na tayo sa balik na tayo sa phone para pakita ko lang ulit yung keyboard or para nakita niyo yung keyboard. Okay, so yun, dito na ulit tayo sa keyboard. Isa lang, medyo masyado yun nga, since malakas yung ilaw niya, medyo parang nakaka-distract sa akin to. Kung, ayun, diba? Pero, other than that, okay siya sa akin. Kasi nga, ito, solid na siya, wala ka na kailangan palitan or upgrade. Pag binili mo siya as is. Ito pala, inopen ko na tong mga keycaps. Palitan muna natin, okay? Wait lang. Yun, inayos lang natin kasi medyo nahihirapan tayo magpalit-palit. Una, ito, walang pagkakabitan Tapos dapat nag-check ako, dapat meron tayo ng block na ganito na insert, Alt F and tsaka control, pero wala. So, isa yata dito, mga pinalitan nila. Yun, tapos itong escape, mapapalitan natin siya ng kung ano man. Siguro ito na lang. Yan. Okay, sige, palitan na natin. So, siguro mag-stick na muna tayo dito kasi una, may ibang keycaps na hindi, or sorry, napipinak ako din kasi. May ibang keycaps kasi na hindi swap. Parang, tsaka yung functionality, parang itong part na ito, parang hindi siya para talaga dito So, di ba yung doon, yung may R1, R2, parang gano'n, yung sa profiles, parang hindi siya swap. So,
hanap na lang tayo ng keycaps na okay dito. Pero again, yung keycaps niya maganda. Hindi ko lang siya masyado gusto. Kasi parang ito. Ito yung ba yan? You know, okay lang man siya, pero wala lang. Hindi ko lang siya trip. So, ito na muna siya habang wala pa tayo na-order ng keycaps or wala pa tayo nakitang papalit dito. So, yun. Yung testingin lang din na natin yung switches niya. Yung ako, CS Crystal. Kung if ever na mas maganda siya sa silver, siguro mas maganda siya kasi alam ko mas mataas yung presyo. Pero, di ba, syempre hindi naman porket mas mataas yung presyo mas maganda. Yun lang. Sige, balikan na lang natin siguro to after like 1 week pag na-test na natin siya. So, ito muna ipapalit ko or mas gagamitin ko sa like if maglalaro ako para mabigyan ko rin kayo ng magandang feedback or review. Okay, so yung ano pala yung presyo, post na lang natin dito or dito. Sige, dito na lang yan. Ito yung presyo niya. So, okay. So, yun lang. Sige, hanggang sa susunod. Bye-bye.